Hello guys! May nakita po akong puting dyan sa labas. Oh. Halika, binigyan ko siya ng food. Medyo nakakain na din siya kaunti. Pero po! Ayan, wala nilibago si Pretty Boy. Inaamoy niya. Inaamoy niya. Oh, Pretty Boy, wag aawayin yan ha. Bayot-bayot. Inaamoy ni Pretty Boy guys. Halika, kain ka. Oh. Chicken and rice. Sige na. Ubusin mo yan. Ayaw mo na. Ayaw na. Oh, yan. More. Babalik ko siya sa labas kasi andun ang mama niya. Kakulay niya din. Pinakain ko na rin sa labas yung mama niya.